Hindi ba kayo nagtatanong kung kailan mawawala ang liwanag ng ating araw? Mamamatayan kaya ng liwanag ang ating araw? Kung gusto niyong malaman ang mga sagot sa katanungan na yan, tumutok kayo at tapusin ninyo ang video na to. Like and share this video para makatulong po tayo sa mga estudyanteng gustong mag-aral ng siyensya. So tara na, and let's go where no man has gone before dito po sa ating programang The Science Guy Show! Welcome to The Science Guy Show! Greetings mga kasyensya and welcome to The Science Guy Show! So sa episode na ito ay sasagutin natin itong katanungang what will happen to Earth when the sun dies? So ang araw po natin ay dumadaan sa tinatawag na life cycle. So our sun is born and eventually our sun will die. Ang araw po natin ay isa lang sa mga isang damakmak na bituin sa universe. Ang araw po natin ay classified as a G-type star. At gaya ng mga bituin sa universe, may life cycle din po siya. So ang araw po natin ay classified as a G-type star. So ang ibig sabihin ng G-type star, ito ay isang average size star. So ibig sabihin po niyan, may mga bituin sa universe na mas malaki pa sa ating araw gaya ni Aldebaran, Rigel at itong araw na ito na tinatawag natin na Betelgeuse, also known as Betelgeuse. So itong mga bituin na ito ay mas malaki pa sa araw natin. And in terms of composition, ng araw po natin ay composed of about 70% hydrogen and the rest is helium. And inside the sun, sa loob po ng ating araw, hydrogen fuses to form helium. Ito po ang tinatawag natin na nuclear fusion. And nuclear fusion releases or unleashes a tremendous amount of energy in the form of radiation, light, and heat. Now, however, this process of nuclear fusion inside the sun cannot last forever since there is a finite amount of hydrogen in the core of the sun. So mga kasyensya, ito na lang po ang isipin natin na ang hydrogen na ito na nasa loob po ng araw, ito po yung panggatong or yung fuel na kailangan para tumakbo ang nuclear fusion. At itong nuclear fusion na ito yung nagbibigay sa atin ng ilaw, ng init at radiation na galing sa araw. Now, since there is a finite amount of hydrogen in the core of the sun, dadating po ang panahon na yung hydrogen na yan ay mauubos. Now, when the sun's hydrogen fuel is depleted, ang araw po natin ay mag-e-expand into what is known as a red giant. So when our sun's hydrogen fuel is depleted o pagpaubos na yan, ang araw po natin may mag-e-expand, itong tinatawag natin na red giant. So mga kasyensya, ito na lang po ang isipin natin. I-compare natin ito sa isang bonfire. So habang paubos ang panggatong, mapapansin ninyo na yung apoy ay lumalaki. So ayan mga kasyensya, hindi niyo ba ho napansin na pag nag-iihaw kayo ng barbecue or meron kayong bonfire event, habang paubos yung panggatong or yung uling, lumalaki po yung apoy at umiinit po siya. So ganun din po ang ating araw as the hydrogen fuel is depleted. So habang paubos yung hydrogen fuel, yung araw po natin ay umiinit and eventually yung araw po natin ay mag-e-expand. It will be bloated to more than 100 times its original size. So yung expansion ng araw na ito ay tinatawag natin na red giant.
So eventually, habang nag-expand ang ating araw, it will engulf the inner planets of the solar system. So that includes Mercury, Venus, and kasawing palad, ang Earth. So habang nag-expand po yung araw, our Earth will be engulfed by the expanding sun. So mga kasyensya, as the sun nears the end of its life, it will run out of hydrogen fuel and start to expand, and it will engulf the inner planets, including our planet Earth. So mga kasyensya, ano ngayon ang mangyayari sa ating araw after this expansion, or what we call as the red giant stage? Now, this phase or the red giant stage will last until the sun exhausts all its remaining fuel. And at this point, mga kasyensya, the sun will collapse. So, ayan po mangyayari. Our sun will collapse, and then eventually, sa mga huling sandali ng ating araw, the sun's core will remain behind and burn as a white dwarf until it cools down. And eventually, sa mga huling sandali ng ating araw, what will be left is a dark ball of matter known as a black dwarf. So ayan po ang mangyayari sa mga huling sandali ng ating araw. It will eventually form into a white dwarf, and pag lumamig po yung white dwarf, it will form into a black dwarf in space. So ayan po mga kasyensya, yan po ang mga huling sandali ng ating araw. So pagpaubos na po ang hydrogen fuel o yung panggatong para tumakbo ang nuclear fusion sa loob ng araw, ang ating pong araw ay mag-e-expand, forming a red giant. So habang nag-e-expand yung araw, it will engulf the inner planets of the solar system. Mercury, Venus, and kasawing palad, ang mundo natin ay kasama dyan. And it will also affect the outer planets of the solar system as well. Then pag paubos na talaga ang hydrogen fuel, our sun will collapse. Eventually, it will form a white dwarf, and pag lumamig po yung white dwarf, it will form a black dwarf in space. So para masagot po yung tanong natin kanina, what will happen to our planet when the sun dies? So before the sun dies, the sun will swallow the earth. So siguro by that time, billions of years pa ho bago mangyari yan, by the time we have developed technologies para makapag-colonize tayo ng ibang planeta, at doon na po tayo titira. So ayan po, sa sana nasagot natin yung katanungan na yan, what will happen to our planet Earth when the sun dies? Okay po, so maraming salamat sa inyong pakikinig at pagsubaybay sa ating programa. Please like and share this video para po makarating sa mga estudyante na gustong mag-aral ng siyensya. So maraming salamat and thank you for watching The Science Guy Show! Always stay safe and goodbye everybody! See you in my next episode.